immediately kung babala Senior para citizen. sa lahat. Okay? Bahagi ng ating selebrasyon ng ating nalalapit ng ikasyampu anibersaryo ay ang pagdaraos ng Sportfest na ating sinisimulan ngayon. Kung saan, nabanggit, may 5 sports event: basketball, volleyball, ping-pong. Tinigil kita kasi ikaw ang may gusto ng ping-pong. At ang balita ko, meron yata ng special na table. Yung dito, baba, yung doon mataas. Ping-pong. Badminton. At ang pinaka-importante ng sports, Scrabble. Online lang hindi matuloy ng Sportfest.